For today's video, magluluto naman tayo ng napakalasa, malambot at juicy na pork barbecue. Perfect ito sa maghanda at salo-salo, kaya tara at ituturo ko sa inyo kung paano magtimpla at magluto nito. Kailangan natin dito ng 1/2 kilo ng pork kasi hiwalay natin yung balat sa laman at isa-slice na natin to into bite-sized pieces at medyo makapal para mas madali natin to matuhog sa barbecue steak. At ganun din yung gagawin natin sa laman. Pagkatapos natin ma-slice lahat, lagay na natin to sa isang mixing bowl. Then sa 1/2 kilo ng pork, maglalagay tayo ng 1/2 teaspoon ng baking soda. Sa itong baking soda, ang mapapalambot na ating pork at haluin natin yung mabuti. Then ibabad muna natin for 30 minutes at yung ating barbecue steak ibabad din natin sa tubig para hindi siya madaling masunog kapag naihaw na tayo. And after 30 minutes, balikan na natin yung ating pork at kapag pinisilo yan, mapapansin nyo na talagang malambot na siya at babalawan na natin yan. Hanggang sa matanggal yung mga excess na baking soda, mas maganda kung sa running water nyo to babanlawan. Pagkatapos natin yung mabanlawan, magmamarinita tayo, maglalagay tayo ng isang ulo ng bawal na dinikdik, 1/4 cup ng banana ketchup, 1/4 cup ng brown sugar, 1/4 cup ng toyo, 2 tablespoon na oyster sauce, paminta powder, at isang 290 ml ng Sprite. Then, haluin muna natin yung mabuti. At kailangan nga pala natin dito ng 4 na pinigang kalamansi. Then, i-marinate muna natin yan for at least 4 hours at mas maigi kapal overnight. Dadawa na rin tayo na ating basting sauce. Kailangan natin dito na 1 cup ng banana ketchup, 2 tablespoon ng cooking oil, at 1 tablespoon ng brown sugar. Then haluin natin yung mabuti. Then yun naman magtutuhog na tayo. So unahin natin yung taba ng baboy sa pagtuhog. Tapos yung mga laman. So after natin matuhog lahat, pwede na tayo maghihaw. Tapahiran natin ang basting sauce every time na babalita rin natin. Tapahiran ulit natin kapag na-flip na natin sa kabilang side. At padarito na itsura na ating pork barbecue, ibig sabihin luto na yan at pwede na natin yan hanguin. Tignan niyo naman itsura, parang talagang nakakatakam na at sigurado ka talagang malambot. Kaya kung nagkikrave ka ng pork barbecue na malinis yung pagkakagawa at siguradong malasa, sahin na to para gumawa ka na sa bahay. Kung gusto mo rin maluto nito, meron tayong kompleto listahan ng mga sangkap dyan sa comment section. At sana nagustuhan nyo ang ating recipe for today. Enjoy!